Hi guys, it's me Chan and you're watching Ayun na nga. Second video ko na. So this is my second video guys, and first of all, I just wanna thank you all for supporting me dun sa first video ko and nag-subscribe agad kayo dun sa channel ko. Sobrang thank you. The best kayo. In this video, magkakreate tayo ng look. Magkikreate ako ng look. My favorite look is this e-boy look. So, ano nga ba yung e-boy for me? Yan, kasi maraming definition yung e-boy eh. It can be a edgy boy, electronic boy, emotional boy, or expressive boy. So, it's up to me kung ano yung gusto kong gawin and kung paano ko i-express yung makeup ko tapos yung outfit ko. Yun. So, yun guys. So, please stand by lang kayo dyan and watch me as I create this e-boy look. Tara! Yan. First of all, nakapag-skincare na ako. So, always, kapag magbe-makeup kayo, make sure na nakapag-skincare na kayo. And then, nakapag-put na kayo ng primer, ganun, ng moisturizer, ng primer para dumikit yung makeup. So, ako, nakaset na to. So, all I need to do is to put makeup on my face na lang, okay? So, first of all, mag-a-apply ako ng foundation sa aking mukha. Yan. Ito yung gamit ko. Maybelline Fit Me Foundation in the shade of 220. Yun. So, ang goal kasi ng e-boy is not, hindi naman super OA na makeup. Hindi siya ganun. Ano siya? Medyo looking natural ka lang. So, eto, konti lang yung ilalagay ko. Minimal amount lang neto. Okay? Minimal amount. So, pisan ka na. So, ayan, all set na yung ating foundation. After no, is naglalagay ako ng concealer. Maglalagay tayo ng concealer. So, ang gamit kong concealer is itong Maybelline Superstay Sand 20 yung shade niya. Pag naglalagay ako, ganyan lang. So, minimal lang para dito. Kasi, as you can see naman guys, so, ang laki ng eye bags ko. Tsaka, naglalagay lang din ako. Blend na ulit natin. Next kong gawin is magpuput ako ng translucent powder ata ito. Ito, yung shade niya is yung parang natural lang na brown. So, nilalagay ko siya para ma-blend lalo or ma-bake lalo yung cup. So, ito siya. Nichilo. So, ito yung powder. So, maglalagay lang ako. Then, after nun, kumukuha ko ng brush. Yung excess niya, tinatanggal ko para mag-fly away. Para mas lalong magmukhang natural. Sorry, wala akong masyadong malaking brush, pero ito naman, okay naman siya kapag nagamit ko. Ayan na. Then, after nun, after ko maglagay nito, so, kuha lang kayo ng kahit anong lip tint nyo. Medyo darker shades. So, ako, ito, hindi, Ever Bilena Blush Rush yung ginagamit ko. Actually, hindi sa akin ito sa pinsan ko to. Hiniram ko lang kanina. So, para makreate natin yung look. So, kuha kayo ng darker shade na mga lip tint or kahit eyeshadow na medyo red. Tapos, ipuput natin siya dito. Kasi parang dark na red
na pinkish or red yung ano nung gagawin ko lumain sa mga ibon. Okay, medyo rebel ganun. So ayan, put lang ako dyan. Ayan, yung parang nasuntok ka lang. Ayan. Then, maglagay ulit tayo ng powder para mag-brown siya. Ito, medyo kapalan natin, tapos i-blend natin. Ayan, kapag mukha na tayong nasabaw, ayan, so matama na yung ginagawa natin. After nun, maglalagay ulit tayo ng ito. So, dito naman, para magka-color. Ayan, so magkikilay na tayo, no? So, ang gamit ko again dito sa pagkikilay is yung Maybelline Hyper Curl. So, pag magkikilay lang naman ako, so dapat medyo sinusunod ko lang. Dapat sundin lang yung pattern. Kasi hindi pa rin ako marunong. Hi! It was at this moment that he knew. He fucked up. Magpa siya. Ayan. Tsaka natin siya i-spoolie. Ayan, mas makapal na. Ano ba yan? Hindi tayo marunong. Ay. Next is mga mata natin. Gusto ko yung medyo darky. Naluluha ako. Naglagay ako ng mascara kasi medyo mabigat siya sa So, next is yung labi. Last. Konti lang. Very minimal. Ayan na guys. So, tapos na ang ating e-boy look. So, let me go ahead and change ko na outfit.
So this is my final look, guys. I also wear jacket and earrings na din. So if you like this video, subscribe to my channel and please leave a like and comment down below kung ano yung mga suggestions nyo or for another look na pwede kong i-create or recreate. And again, thank you for watching this video. So this is my final look. This is an e-boy look for me, and I really hope that you guys like it. So if you like it, please thumbs up and subscribe to my channel, and thank you for watching. So this is me, Chan, and see you on another video. Bye.